kung merong drama in Saitama, akalain mo yon merong palang drama in South Korea. ba? Diba? Sa tagal na hinintay ng mga tao, lalo na ng fans ni Janriel Casimero, ang kanyang pagbabalik sa ring, ganun lang ang sinukle ng itong hapon na ito sa atin. Honestly, I'm very frustrated, uh, attorney, doon sa nangyari. But I want to get your initial thoughts regarding to what transpired between the 122 pound showdown between Janwel Casimero and Rio Akaaho. Well, ito nga sana ang ating pinakahihintay na pagbabalik ni Janwel <clears throat> Casimero sa lona no since yung laban niya kay uh, Guillermo Rigondo in August 2021. We were looking for an explosive comeback dahil sinabi natin do sa ating pre-fight analysis na heavy favorite talaga itong si John Riel. Tingnan nga natin, tailor-made yung style ni Akaho. Uh, nga lamang, nakita natin dun sa actual na laban, ay eh, talagang anti-climactic. Maganda yung opening round, ha? maganda ang ika ngay sinyalis nung opening round sapagkat itong si Akaho came out jabbing, came out boxing. Pero nakita nyo yung power ni Casimero sa opening round pa lang, yung left hook ni Casimero tumatama doon sa maluhong yes. na depensa ni Akaho. Okay. at nararamdaman ni Akaho na papatras yung hapon. So parang mm -hmm. hadung doon pala sa first round, eh palagay ko, eh, nag-iisip na si Akaho, ano kaya magandang escape route dito? Ha? Ano kaya pinakamalapit na exit door dito sa arena na ito para makauwi na? Ano? So yung yes. second round, nakita natin, Nagkaroon ng flash knockdown na knockdown si Casimiro pero alam mm -hmm. natin fluke lang po yun sapagkat mm -hmm. uh, umaarangkada na ang kanyang yes. at the time. At alam natin, medyo medyo na-off balance siya, natambahan siya ng counter. Pero bumalik agad siya, ano? There was yes. a good left, good right shots by Casimiro, body mm -hmm. attack. At ito, uh, yun nga, mayroong isang suntok na umuli pa batok. At mm -hmm. uh, doon, medyo nagsimula itong uh, acting job ni akaho <laughs> Na nakakapagtaka, na parang delayed yung reaction, ano? Ah, delayed yung reaction. Parang nung hiniwalay ng referee, biglang parang kalaw, kinakamot lang yung ulo niya. Mamaya, nag na. Ano? Hindi po ito bago sapagkat kung maalala nyo, in 2015, kay Pong Luwang Sourcing U, yan din ang style ni kaho Nagre-reklamo siya, taga mo na, binabatukan ako sa ulo eh. Ang ginawa naman ng referee, wala akong pakialam. tuloy mo yung laban, nasa Thailand eh. Nagbog na. May Pong Luwang Sourcing U. Eh dito, medyo mabait. Friendly yung referee, ano? So masakit isipin that General Casimiro was denied of a great comeback win. So right now, hmm. nga, back to square one, sapagkat ang labang po, officially mga kaibigan, was declared a no contest. Ha, yan po, no contest. Parang walang naglaban. Uh -oh. <laughs> walang naglaban. No? But they will get paid. Oh, they yeah, will okay. get paid. Ano? But I thought, Akaho chose the easy way out dito sa labang ito. Again. Oh, mm -hmm. he chose the easy way out. Alalahin mo, JM, 36 years old na si Akaho. He is on a 13-fight winning streak pero puro pipitsugin yung kanyang panalo. So, kinuha niya ang laban kay General, hoping baka uh -huh. maka-upset ako, makakakuha mm -hmm. ko ng title shot. Pero nung naramdaman niya ang power ni Casimero mm -hmm. at 122, mm -hmm. nakilig to the bones din pala, <laughs> ay nakit natin. <laughs> sinabi ni, ano, you know, I will live to fight for another day. Uh -huh. Ano? So I might as well leave the fight. May counting mm -hmm. benefit of the doubt para makalabang pa ako at hopefully get another title shot. Because had he been knocked out, at mukhang yun ang mangyayari, eh malamang si kaho ay magiging magtataho doon mm -hmm. sa Japan kung natuluyan siya kay Casimero. Alam mo, attorney, no? <laughs> you, you can't put it even <laughs> bluntly. Than, you know, it was an acting job you know It was yeah, an acting yeah, job and yeah. it was an acting job that did not deserve an Oscar, no? Kasi <laughs> itong uh, hapon na ito, hindi ko malaman. Okay, first of all, gigigil na yung Casimiro. I I thought he was going yeah. for the finish, no? He was going yeah, for the finish. Yeah. Sabi mo nga, kilig to the bones is eh. di ba? Naramdaman niya yung suntok ni generally, di ba? Oh. Akalain mo yun, umakit ng timbang yung tao, nagsuot ng winning gloves, di ba? Hindi pa rin yeah. niya, ayaw pa rin niya tanggapin yung suntok. So, yun nga. <laughs> Sabi mo, kilig to the bones na. Nanggigigil yung general. Though, personally, personally, I thought, kahit hindi niya nasuntokin from that angle eh. Pero gigil. Okay, sige, doon na tayo. Oh. Binitaw niya yung suntok. Pero at the same time, attorney, hindi naman tumama eh. Dumaplis eh. Di ba dito? Yes. Di ba? Yes. Tapos, etong yes. itong nakakatawa dito. Kung hindi pa sinabi yung, kung hindi pa winarning nga nung referee na ingat ka sa ulo, hindi pa niya alam. Doon siya nagkaroon ng na idea eh. Doon siya nag... Exactly. Oo, oh. oh, tama ka. <laughs> at saka alam mo, kasalanan din ni ako Kaya yung suntok ni John L tumatama sa likod. Kasi nga, pag bumuboxing siya at nakikipagsabayan, ang kanyang defensive maneuver kapag siya ay nasaktan, hindi lumayo. Yumuko! Ano? Yumuko! Yun ang kanyang uh -huh. style eh. Ah, medyo hindi natin masasabing mapagkumbaba. Talagang bumababa siya. <laughs> <laughs> yun, yun ang defense niya. So siya, eh, going for defense si Casimero, tatamahan ka uh, talaga sa batok. Uh, uh, Dahil yung uyuku ka sa harap ng kalabang mo, nagsasabayan yeah. kaya kayo. Pagkatapos, instead na yumaka, itulak na si John Riel, o pumunta siya sa lubed, yung uyuku siya. Mm -hmm. So siya mismo ang nagpresent ng batok niya. Mm -hmm. Ano? Correct. So, Correct. doon talaga tatama yung suntok ni Casimero. In fact, mm -hmm. yung huling grazing shot, although, although admittedly, before that, may mga ilang suntok talaga tumama uh -uh. doon sa likod, ano, sa back of the head, na <clears throat> hindi naman pinansin yung referee. Pero yun nga, tama yung sinabi mo, nung uh, nag-warning yung referee, doon sa nagka-idea, kumbaga sa director, yun ang nagsabing, okay, roll, roll the tape. Oh, mm -hmm. simula na ang acting job. Kung <laughs> <sila> nakakita. <laughs> Parang yung naging sinyalis ng referee, uh -oh. yun ang sinabi ni interpret niya kaho na okay. Act Start acting. <laughs> yan na, eh, halatang halata eh. Uh Oo, -oh, halatang, halatang halata. halata eh. Sabi ko nga eh, kung sa Rotten Tomatoes yun <laughs> din, eh, zero ang magiging <laughs> acting. Uh, bulok na bulok. Ang Rotten Tomatoes, talagang babatuhin ko ng tomato uh -oh. yun pag napadaan sa amin eh. Yan ang sabi ng mga boxing fans eh. <laughs> ano? So, talagang <laughs> nakakahiya, nakakahiya. Nakakahiya. Ano? And yes. I thought he he chose the easy way out because alam niya na pag kinuluyan siya ni John Riel, tapos na ang yes. kanyang karir. Tapos yes. na. So dito, yes. may konting benefit of the doubt yes. pa. Yes. Ngayon, attorney, Not, sinabi mo. Tama kay Very good observation. Before yung acting job niya, <laughs> meron talagang pumasok <laughs> meron sa... Meron talaga. Record. Meron talaga. Hindi oh. pinansin ng referee, pero yung hmm. mga mismong tumama, hindi rin siya nagreklamo. Oo. Hindi niya tumama eh. May ilan yun eh. Pero di, hindi naman yung napuruhan. Now, naiintindahan natin na ang rabbit punch ay napaka-delikado po sa boxing. Yes, In fact, yes, yes. nakakamatay po 'yan. Nakita Delikado natin yung latest yan. yung latest na casualty ng ganyang foul uh, si Re si Richard Col Colon, 'di ba? Nakita yes. natin ngayon naka-wheelchair naka na and he is not the same person anymore. But at the same time, 'di ba? Ano mo to? I I can't wrap my my head around it. Kasi of course, nakakahiya 'yon nangyari. But yeah. that embarrassment in, in, in South Korea has nothing to do with Janriel Casimiro. di ba? Oh, oh, oh. It was all Rio Akaho, okay? Oh, oh. <laughs> Dinisappoint niya ang kanyang mga kapwa hapon, dinisappoint niya ang mga boxing fans, dinisappoint niya yung mga iilan na nag-aantay hmm. naga pabalik ng lona netong si Janriel Casimiro. So wala talaga akong masabingan the, first fight I thought attorney was going to be an indication of what the fight was going to be. ba? Diba? I think I thought the first yeah. round pretty competitive, pero you know, sinabi niya na nga natin attorney si Janriel, you know, he can start slow at times. di yeah. Diba? And at the same time, eh, bumira na yung John Janriel ng round two, nakilig to the bones, natakot, yeah. Umating, zero, zero ang score, sa Rotten Tomato, <laughs> wala pang Oscar. Alam mo 'to, hindi ko alam kung ano pang masasabi natin dito eh. Diba? Kung oh. 'Di ba? Kundi sa talagang nakakahiya. And pag sinabi ko po talagang uh, nakakahiya, ito po ay walang mo kay Jan Riel. Nakakahiya po ito sa part ng team Rio Akaho. I think nakita nating lahat ang uh, nangyari dun sa laban na 'yon.